Kumusta mga bata? Hangad kong nasa mabuti kayong kalagayan. Narito akong muli upang gabayan at samahan ka sa isa na namang masayang pag-aaral. Ang pag-aaralan natin ngayon ay tungkol sa mga kagamitan sa paglilinis at pag-aayos sa sarili. Sa aralin natin ngayon, ikaw ay inaasahang masasabi ang mga kagamitan sa paglilinis at pag-aayos ng sarili. Tara, simulan na natin ang ating pag-aaral. Alamin natin. Tingnan at suriing mabuti ang mga kagamitan sa paglilinis ng katawan na nasa larawan. Alin kaya sa mga ito ang ginagamit mo araw-araw? Alin ang ginagamit mo isang beses sa isang linggo? Palagi mong isaisip na kailangan mong maging malinis at maayos. May mga kagamitan para sa iyong sarili lamang at may mga kagamitan maaari ring gamitin ng iba pang kasapi ng pamilya. Tingnan natin ang chart. Subukin nating sagutin. Lagyan lamang ng check kung pansarili o pampamilya ang mga kagamitang nakahanay. Halimbawa, sa unang bilang, mouthwash, pansarili o pampamilya? Tama, ito ay pampamilya. Toothpaste, pampamilya o pansarili? Tama, ito ay pampamilya. Hair dryer, pansarili o pampamilya? Hair dryer ay pampamilya. Tuwalya, tama, ito ay pansarili. Sipilyo, kailangan ba ang sipilyo ni nanay at ni tatay gagamitin mo? O kaya ang sipilyo mo ay kailangan gamitin ni bunso o kaya ni ate? Tama, ang sipilyo ay pansarili. Suklay, pansarili. Pulbos, pansarili o pampamilya? Tama, ito ay pampamilya. Bimpo, tama, pansarili. Sabon, pansarili. Shampoo, tama, pampamilya. Sa isinagawa nating panimulang gawain, nalaman ninyo kung alin sa mga kagamitan sa paglilinis ng katawan, kung alin doon ang pansarili o pampamilya. Bago ko talakayin ang mga kagamitang paglilinis at pag-aayos sa sarili, nais ko munang isagawa ninyo itong gawain. Magtala ng iba't ibang pansarili at di pansariling kagamitan na ginagamit sa paglilinis at pag-aayos ng sarili. Maaaring iguhit mo ito. Gawin ito sa iyong journal at maaaring ipacheck sa iyong magulang o sa iyong guro kapag natapos nyo na ang gawain ito. Halika, ipagpatuloy natin ang ating pag-aaral. Alamin natin ang iba pang kagamitan sa paglilinis at pag-aayos ng sarili. May mga akmang kagamitan sa paglilinis at pag-aayos sa sarili. Suriin at pag-aralan natin ang wastong paggamit sa mga sumusunod na kagamitan na makikita ninyo sa bawat larawan. Kagamitan sa buhok, suklay o hairbrush. Ito ay ginagamit sa pagsusuklay ng buhok upang matanggal ang mga buhol-buhol o gusot sa ating buhok. Shampoo. Ito ay isa sa mga kagamitan sa buhok. Ito ay nagbibigay ng kaaya-ayang amoy sa ating buhok. Ito rin ang nag-aalis ng mga kumakapit na dumi at alikabok sa ating buhok. Kagamitan sa kuko, nail cutter. Ito ay ginagamit sa pagpuputol o paggupit ng kuko sa kamay at paa. Dapat pantayin ang kuko na ginupit gamit ang nail file o panliha. Kagamitan para sa bibig at ngipin, sipilyo o toothbrush. Ito ay ginagamit kasama ang toothpaste
upang linisin at tanggalin ang mga pagkaing dumidikit o sumisingit sa pagitan ng mga ngipin pagkatapos kumain. Mouthwash. Ito ay ginagamit sa pagmumumog upang lalong makatulong sa pagpapanatili ng mabangong hininga. Ito rin ay nakakatulong sa pagpupuksa sa mga mikrobyong namamahay sa loob ng bibig sanhi ng mabahong hininga. Isa pang halimbawa ng kagamitan para sa bibig at ngipin ay ang toothpaste. Ang toothpaste ay ginagamit sa pagpigil sa pagdami ng mikrobyo sa loob ng bibig. Pinatitibay nito ang mga ngipin upang hindi ito mabulok. Kagamitan para sa katawan, sabong pampaligo. Ito ay nag-aalis ng dumi at libag sa katawan at nagbibigay ng mabango at malinis na amoy sa buong katawan. Bimpo. Ang bimpo ay ikinukuskos sa buong katawan upang maalis ang libag sa ating buong katawan. Isa pang halimbawa ng kagamitan para sa katawan ay ang tuwalya. Ang tuwalya ay ginagamit na pamuna sa buong katawan pagkatapos maligo para matuyo ang ating katawan. Bakit dapat ugaliing maging maayos palagi ang ating sarili? Ano ang magandang na idudulot nito? Ugaliing maging maayos palagi sa ating sarili upang maging kaaya-ayang tingnan. Ang pagiging malinis at maayos sa sarili ay nagpapakita kung anong uri ng personalidad meron tayo. Mahalaga na isaalang-alang natin ito upang makaiwas tayo sa anumang sakit o karamdaman. Paano mo mapapanatili na maayos ang iyong sarili? Tandaan, upang mapanatiling malinis at maayos ang sarili, dapat gumamit ng iba't ibang pansariling kagamitan tulad ng suklay, nail cutter, sipilyo, bimpo, tuwalya at iba pa. Dumako tayo sa inyong panapos na pagsubok upang sukatin ang inyong natutunan sa aralin natin sa araw na ito. Sabihin ang mga kagamitan sa paglilinis at pag-aayos ng sarili na tinitukoy sa bawat pangungusap. Unang bilang. Ginagamit ito kasama ng toothpaste upang linisin at tanggalin ang mga pagkain na kadikit o sumisingit sa ngipin. Anong kagamitan sa paglilinis o pag-aayos sa sarili ang tinutukoy nitong pangungusap? Ang tamang sagot ay sipilyo o toothbrush. Pangalawa, ginagamit ito sa pag-aayos ng buhok upang matanggal ang pagkakabuhol-buhol nito. Anong kagamitan ito? Ang tamang sagot ay suklay o kaya hairbrush. Pangatlong bilang. Pinapanatili nito ang bango at tinatanggal ang mikrobyo sa bibig. Anong kagamitan sa pag-aayos o paglilinis sa sarili ang tinutukoy ng pangungusap na ito? Ang tamang sagot ay mouthwash. Pang-apat, ginagamit pangkuskus upang maalis ang libag sa buong katawan. Anong kagamitan sa paglilinis at pag-aayos sa sarili ang tinutukoy nitong pangungusap? Ang tamang sagot ay bimpo. Panglima, ginagamit ito bilang pamputol ng kuko sa kamay at paa. Anong kagamitan sa paglilinis at pag-aayos sa sarili ang tinutukoy ng pangungusap na ito?
Ang tamang sagot ay nail cutter. Nakuha mo ba lahat ng tamang sagot? Ang dali lang, di ba? Para sa iyong karagdagang gawain, gumupit ng mga larawan ng iyong pansariling kagamitan. Sabihin kung paano mo gagamitin ang mga ito upang mapanatiling malinis at maayos ang iyong sarili. Ilagay ito sa iyong portfolio sa EPP. Sa wakas, narating mo ang dulo ng aralin. Binabati kita at napagtagumpayan mo ang mga gawain na nakapaloob sa aralin na ito. Maraming maraming salamat sa panunood, pakikinig at malugod na pakikibahagi sa aralin natin. Hanggang sa muli,